Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel. In today's video, tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-cash in sa Western Union papunta sa Gcash account natin. So okay guys, bago natin simulan, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, let's start. Okay guys, ang gawin nyo lang is punta kayo sa inyong Gcash application sa inyong mobile phone. So ayun guys, hingi siya ng password. So okay, or yung PIN na ginagamit nyo sa inyong Gcash account. Then nandito na tayo sa ating Gcash dashboard. So, okay, ang gawin nyo lang is hanapin nyo yung cash in. Then click nyo yung cash in. So ayun guys, dito sa cash in, so hanapin nyo is yung remittance, yung Western Union. Click nyo lang yung Western Union. So ayun guys, dito sa Western Union, so humihingi siya ng expected amount. So i-type nyo lang kung magkano yung expected na amount na papadala sa inyo or itatransfer na pera sa inyo. So ayun guys, nilagay ko dyan is 10,000 expected amount. Tsaka yung MTCN. Doon naman guys sa country of birth, so yung Philippines. Then click next button. Then ayun guys, dito pinapakita yung confirmation. So check nyo lang kung tama yung inyong MTCN. Then click nyo yung confirm. So ayun guys, ito na sa Western Union to Gcash cash in successful. So ayun guys, successful na na-transfer ang ating pera galing sa Western to Gcash account. So ayun guys, ganun lang kadali. So ayun, may matatanggap tayo na text confirmation na kung natanggap na ba natin yung pera. So ayun guys, makikita nyo din dyan sa balance nyo kung magkano yung pumasok. Then ayun guys, may marireceive kayo message. So titingnan natin kung magkano ba ang pumasok sa atin via text message. Okay? Okay guys, punta lang kayo sa inyong SMS and hanapin nyo ang text ni Gcash. Okay guys, nakalagay doon is kung magkano ang pinasa ni Western Union sa inyo through Gcash. Okay, so yun lang guys, and sa may mga katanungan dyan, mag-comment lang kayo below. Then kapag nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. Okay guys, thank you for watching.